Come on. Careful. Nahulugan ng gulong ng snowblower. Yung machine, kinuha kasi niyang gulong, inayos, ganun. Pagdating niya doon, ganun. So, ito siya, guys. Ito na to, guys. Beef stew natin. Harap. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Good morning, everything. Good morning. Look at the snow. It's been snowing the whole time. It's been snowing the whole time. I don't know if I can open this. The wind is crazy too. Okay, go, go. Let's go. Go, go, go. Keep going. Go, go. Go. Go, Phoebe. Go, Phoebe. Hello. Hindi na ako dito makadaan. Kailangan ko tong linisin, guys. The wind is... This way, this way. We go this way. Come here, mates. Oh my God. Mahangin. Pumunta tayo sa kabila. So, nagdala tuloy ako ng snow dito sa loob. Animak. Animak, magtubig ito. Yung sapatos ko nagka-snow kasi. Yung magtubig. Okay, itapon natin ito. It's over there. Go get it. Go get it. Go get it. Hurry up. Wala na, buried sila, oy. Kailangan magwiwi ni Misty. Umihi si Misty, umihi. Roxy, you need to pee. Oh my God. Ang ginaw. Ang ginaw. Yung pa ako, basa. Walang medyas, Lord. Si Misty, umihi. Hala, hala, hala. Oh my God, si Misty. Roxy, hindi umihi. Ito talagang problema. Come in. Come this way. This way, come here. Come. Oh my God, it's still very windy, guys. Misty buried on the snow, eh? You're buried in the snow, huh? You did, but you did pee-pee, huh? You did. What a good girl, you Momo. You're such a good girl. Roxy doesn't pee. You don't, Ito ako, guys, early in the morning, nag-coat sa loob ng bahay. Kasi ang ginaw. Good morning, everything! Good morning! Gising ko lang, guys. Nagising ako 4 o'clock, pero hindi ako bumangon. Alam niyo ba kung bakit? Hindi ako bumangon dahil narinig ko yung ano ng hangin. Grabe kasi yung hangin. Hindi ko na makita yung shoes ko, guys. Where is it? Tignan niyo to, guys. Grabe. Tignan nyo. Sobrang puti. Can't find my shoes. I can't find my shoes. I guess I'll tell later. Kubarin ko lang tong ano ko. Yun yung ano kagabi. Ay, suotin natin ito mamaya. Maglaro tayo sa labas mamaya. Banana! Banana! Maganda sa umaga! Banana! Banana! Maganda! Banana, maganda sa umaga. Kakainin kita. Kasi yung bones ko is marupok na. Ala, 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 ala. Oh my God, oh my God, oh my God. Ito yung problema kapag kumakanta. Hindi alam yung anong ginagawa. Ang tubig. Ang tubig, Rox. Tubig. Ang tubig, guys. Guys, mag-vlog pa talaga, guys. Ang tubig na puno ito, guys. Hindi ko na malayan. Ginoo ko. Ginoo ko, Rox. Tabang, Rox, tabang. Puno na pala. Nag-inagas-agas na dire. Aray, ginoo ko. Ay, nilagyan ko kasi ito ng tubig para ilagay natin dito kasi wala na akong mainom. Ilagay natin para ma-filter yung banana, yung saging talaga yung dahilan, guys, saging. Anyway, so yun, kailangan ko kumain ng saging kaya bumili ako. Usually hindi ako kakain pero bumili ako dahil gusto kong kumain ng saging. Kasi naisipan ko, wala akong vitamins. And then yung, hindi ako mahilig sa prutas. Wala akong kinakain na prutas. So naisip ko, kakain ako ng prutas. Yung talagang makakain ko na
hindi ako mabuburyo. Mabuburyo man ako, pero makakain ako ng kaunti isaging. And then, kapag mahinog siya, at hindi ko siya nakain ng ilang araw, pwede mo siyang gagawing banana bread. Tignan nyo tong dalawang pusa, guys. Nag-enjoy sa snow. Tumitingin sila sa labas. Si Dimples andun, oh. Feel ko yung hangin dito, oh. Are you lucky that you're inside the house, right? You're so lucky. You're so lucky. You know why? You're not out there and buried with the snow. Look. Some other animals is outside. Some other animals is outside and cold. They're cold, Baba. Baday, nag-snow. Nag-enjoy ang baby. Nag-enjoy. Hi, guys. So, ngayon, guys, si Roxy hindi pa rin umihi kasi takot. Iwan ko. Usually, masaya yan. Masaya yan kapag nasa snow. So, ngayon, ang gagawin ko is linisin ko lang yung side door kasi ang daming snow. Mamaya na ako maligo, guys. Wala tayong ligo. So, pag ginaw, ginuo ko, Lord. Ang ginaw, nakalibutan, ligo-ligo pa. Maligo tayo mamaya. Kasi, kailangan ko na maligo. Ang baho ko na, guys. Ang baho na. So, ngayon, mag-ano lang tayo. Mag-medyas. Kasi, grabe. Yung snow, hindi kaya. At also, anuhin natin itong buhok natin. Medyas tayo. Gamitin na yung GoPro. Dalhin natin sa labas yung GoPro. And yun, doon tayo. Ang hangin, guys. So, kaya hindi ako makapagsalita kung ano na ako sa labas. Kasi ang hangin. So, mag-share lang tayo sa labas. Hanap tayo ng gloves. Kasi andito dapat yung gloves sa taas. Hello. Ang ganda. Ang ganda nito. Cover talaga, oh. Nakaviran talaga yung ano ko, guys. Maganda ito, guys. Okay, let's go. Let's go. Take mga bahog. Take. Okay, I'm going out. Come, let's go, Misty out. Come here. Come here. Go, hurry up. Nandun na sila. Linisin ko lang pa dito, guys. Oh my God. Grabe ang ginaw. Oh my God, yung kamay ko. Tumigas. Oh. Gumiginaw dahil sa hangin. Yun. So, yaon. Is it cold? Cold? Okay. You guys are wet. My babies are icicles. You can't even poo-poo, huh? You don't go poo-poo? You guys don't poo-poo? Well, just don't poo-poo inside the house and let me know, okay? Let me know when you wanna go poo and you cannot hold it, okay? Roxy. Okay, you let mama know. Hi guys, sa kakaano ko guys, sa kakalinis ko sa bahay. And then, sa kaka-cut ko din ng ano, yung lips ko nag-crack. Nag-open yung skin. So, ang nilagay ko, maliligo pa ako. Na-busy lang ako sa kakalinis, guys. Kasi hindi pa rin ako tapos sa closet ni Tami. And then, nagbabacuum ako. And then, kinakat ko din yung mga buhok-buhok nila Roxy sa paa. Na-aggravate ako dahil ang tigas ni Roxy ayaw magpaputol. Si Misty naman ang bait magpaputol. Si Roxy kasi sobrang every time na matouch mo yung paw niya, magganon siya kasi ticklish. Parang na, ano siya ba, natitickle na, I really need to, I've been doing this guys for them, but I cannot control myself anymore with Roxy. Roxy go crazy, she make me crazy, and I don't want to hurt her because of my emotion, because I want to cut her and she doesn't let me. So, what I'm gonna do is, I have to look somebody na,
i-explain na si Roxy, hindi sila naka-experience ng gano'n, ng magkakat ng buhok, magkakat ng nails. So, if may, na injection para pang parelax, or pang patulog ng ilang minuto, para makat yung nails ang buhok sa paa, yun talagang problema. Ang problema ngayon, ang mahal niyan. So, but I still have to do that, guys, or else. Si Misty, mabait naman si Misty. So, walang problema. Si Roxy lang talaga, sobrang ticklish niya sa paa na hindi siya magpahawak na nakakagalit. So, yun. So, maliligo lang ako, guys, kasi pahilumin ko muna ito sa sobrang dry. Nilagyan ko siya ng petroleum jelly. Bagong ligo po tayo. Klarong-klaro kasi buhaghag yung buhok. Magluluto tayo ng beef stew. Kunin natin yung meat. Pasensya na sa buhok ha. Huwag nyo nang baliwalain nyo na yung mukha natin. Kasi ganito na talaga yung mukha natin. Hindi na yan mababago pa. Okay? Ang gagawin ko is ikakat ko muna ito. Yun. Do you wanna go? Oh, okay. I will help you. Si Roxy, hindi makapunta dito. Come here. Come here. I'll make you space. Come here, Rox. Come here. Come here. Right here. Oh, shit. Gawa natin siya ng daan para makapasok dito. Kasi hindi siya makadaan. Roxy, where are you? Come here. Come. Come here. Ang taas ng snow. Come here, Roxy. Come on. Careful. Maginaw. Maginaw. Maginaw, yes. Yes. Where's Misty? Where's Mitty Mitty? Dito tayo, dito. Dito. Mag-ship tayo. Before it was knit by him, before it was poured by her, before it was made by him or her, it was supplied given by you. Give the gift of making with Michael's same-day delivery and Ay, nagutom din ako eh. Kakain tayo mamaya ng saging. Pero nagutom ako ngayon. Gusto ko yung ilong ko sumakit, yung cheeks. Ay, anong meron dito? Rice and chicken. Yun yung kainin natin. Meron pala akong chicken, nakalimutan ko. Hindi kasi ako nag-lunch, guys. It's almost 3 o'clock.
walang lunch. Sabi ko, magluto tayo kahit wala si Tamimoy dito. So, yung beef stew. And I think hindi na ako kakain ng dinner. Kasi, ang dami kong kinaing lunch. So, luto tayo ng beef stew kasi it's 4:20 na ng hapon. Si Tami, kinausap pala niya ako kahapon. Hindi ko na malayan dahil sa kabibisi ko habang naglalaro. And, tumatawag siya, sabi niya sa akin, Han. So, ito yung sabi niya. Ang nagawa pala niya, yung ulo niya na hulugan ng gulong ng snowblower. Yung machine, kinuha kasi niyang gulong, inayos, gano'n. Pagdating niya doon, gano'n. Pagkahapon na, inayos niya. Sabi pa niya, nahulugan daw yung ulo niya. Hindi ako makapag-concentrate. So, wala akong paki kasi hindi ko nakapag-concentrate. Ngayon pa ako nagagalit na nalalaman ko na gano'n, na nahulugan pala yung ulo niya. Inayos niya. And then yun. Sabi ko sa isip ko, oh my God. Ang kailangan talaga ni Tami, no? Hindi talaga pwedeng iwan. Kasi, ang daling madisgrasya ba ngayon? Disgrasya. And then sabi niya, nahulugan yung ulo niya. So, masakit, di ba? Nang gulong sa taingi daw kasi nakaganon siya kasi may inayos. Dito daw, nahulog. Pshung! Ang bigat ng ano kasi malaki. So, ngayon, sabi niya, oy, bakit may dugo? Nakita siya na akala, ginanon-ganon yung ulo niya. Daw, yun sabi niya. Wala man daw, hindi man nanudugo. Sus, he cut his finger pala. Sabi ko, oh my God. Iwan ko na lang kay Tami. Na ano, yung finger niya, pinutol niya. Pinutol, parang nasamaran lang siya ba? Uuwi daw siya dito bukas. Hindi siya makapasok. So, ang gagawin niya, kargahin niya yun. Ikarga niya yung loan. Iwan ko sa kanya, guys. Uy. Ako yung natatakot kay Tami. Iwan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. Kasi hindi ko rin pwede sabihin na, ay, wag ka nang magano. Kasi kung uwi siya dito bukas, paano siya papasok? Paano magdadrive siya sa yung driver namin is ang taas ng snow. Hindi ko siya inano ngayon kasi ayaw ko, no. Matanda na ako, no. Sabi niya, dadalhin daw niya yung blower dito. Sabi ko, oh my God, magdahan-dahan ka, ang bigat. Paano yan? Ang taas ng sasakyan niya, paano yan ilagay niya sa sasakyan? Ang laki. Sabi ko, oh my God, yung likod mo dong, dinoo ko. So, gagawa muna ako ng beef stew. Brown ko lang siya, guys. Na-brown. Hanggang ma-brown. And then, ilagay natin si onion. May garlic na doon. At saka si celery and carrots, ilagay din natin doon. And, masarap ito, guys, pag may potato. Pero kaso walang potato. Yun lang siya. And then, ito. And then, pabukalin natin siya na matagal hanggang sobrang tender na siya. Yun, brown na yung iba. So, okay na yan. Yung si onion. Saka si celery. And carrots. Pagkatapos yan, pakita ko sa inyo, ha? Ayan. Patayin natin. Mabango siya, guys. And then, pabayaan natin siya ng ilang minuto. Lagyan natin siya ng paminta. So, yan. Pagkatapos nito, tubigan. And then, kasi ginisa natin siya, mamaya, kapag may tubig na, magbukal na siya, magboil na, diba? Kapag may oil, kukunin ulan niyo yung oil na lumilitaw-litaw.
lutuin natin siya hanggang forever. Hanggang parang konti na lang yung tubig. And then, ito sobrang soft na. So, pabayaan natin yung gulay maging very, very soft din, diba? Hanap tayo ng beef bouillon. Alam ko talagang, asan yung nilagay ni Tami yung mga anik natin ba? Ang problema dito, kung makita natin, kung hindi na, dito. Dito, meron dito, guys. Ano ito? Chicken man ito. Chicken. Bakit walang beef? Chicken. At ang dami. Ala ka. Hindi pwede lagyan. Hindi pwede lagyan yung chicken. Yung beef. Chicken ang ba? Lutuin natin ito ng matagal. And, wala akong takip nito, guys. So, pabayaan ko lang siya dyan. Tignan natin yung front door natin. May, yung Christmas light nag-on kahit maraming snow. Yung iba natabunan man. Natabunan yung iba. Look. Oh my goodness. Okay, ang ginaw. Ang puti ng kalibutan. Yung iba natabunan. Look. Hindi ko na nilinis yung front porch namin dahil hindi naman kami maglakad-lakad dyan. Di ba, Rox? Ibaba natin itik. Ibaba natin. Ginanito ko yung ano namin dahil si Dimples at saka si Hubs gustong-gusto nila dyan magtambay sa ano. Hello guys. So ito guys, yung beef nagboil na siya kanina. Dinagdagan ko siya ng tubig kasi ang problema is naubos na yung tubig and kasi hindi pa siya nag-ano. So ngayon, ang ginawa ko sa beef, hinihimay-himay ko siya sa dito, look. Kasi gusto ko talaga siyang mabungkag, yung para maghiwalay ba. Hindi naman siya matigas, tender naman, pero gusto ko yung maghiwa-hiwalay na yung meat, look. Ganon. And also, I added more water, and then tikma-tikma natin mamaya kung kailangan ng additional, hindi ko pa nahimay, oh. Okay lang yan. Marami-rami pala yung hindi ko nahimay. So, may siya, I think may oil pa siya konti. So, kunin natin yan mamaya. Tinatakpan ko lang siya nito, guys, para talagang gusto kong maging tender na yung beef. Tender naman siya, pero gusto ko talaga yung parang butter na siya ba. Thank you guys so much for watching. Si Tami, wala siya dito. Bukas na siya darating, kaya yun. Guys, honestly guys, later on, pagkatapos ko ng gamit ng maganda yung ng buhok ko, hindi siya, buhaghag siya sa una yung pag blow dry. Pero later on, siya, maganda yung coconut oil gamitin. So, yun. But anyway, I'm going to end the vlog. Thank you so much, guys, for watching. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye, guys. Good night. Guys, before pala natin i-end itong vlog, I'm done for now with this. So, ngayon, kakain tayo ng dinner. So, ito siya, guys. Ito na to, guys. Beef stew natin. So, kakain tayo konti lang. So, ito lang yung kainin natin. And, yun. Sabaw. Alam nyo naman, sabaw, makabusog. Bago natin i-end yung vlog, kain muna tayo. At saka lubat na naman ako. So, okay lang yan. Mamatayan. So, that means bye-bye, okay? Masarap. Lambot. Ang lambot. Lambot. Masarap talaga. Masarap talaga yung meat, ihiwa-hiwalay talaga later on para talaga yung lasa is suot. Masarap talaga. Harap. Anyway guys, simple lang siya guys. Onion, carrots, at saka celery. Ang celery, at saka
At saka pwede ka maglagay nito ng potato. Harap. Thank you guys for watching.